Sabi lang. Ngayong araw mga soy, naisipan ulit namin magdala. Matagal-tagal na rin kaming hindi nakakapag-upload mga soy. Wala mo rin ko pa yan. Kaya ang kalambat may ningay gagamitan ni Nindala ay may neregubalong atya. Kaya mo munang atyala kaya rugunikwa. Dito naman sa pangalawang agis, nakakuha kami ng Gloria. Dito naman sa pangatlong agis, bumibilog na itong dala. Okay na sana, kaso sumabit pa sa may kahoy. Sabit siya pala. Meron pa kami nakuha malilit na isda, kaso hindi namin alam kung anong tawag sa mga ito. Sapsapla na rin. Hello. Yan. Kaya rin. Dito sa spot na to, dati dito kami nakakakuha ng mga sugpo. Kaso may gisano yata. Yun. Kakuha kami na yung bilog na nindala, kaya manikuha na kami mga soy. Push yun. Migga naman na yung timbami mga soy. Agyaan puro lamang Gloria. Dito naman sa gilid, meron kami nakita mga tahong. Tahong. Oo, dyan tahong. May laman. May laman, oh. Tila pa, ha? Iburan nila parang tahong at may tuloy kaya pa magdala. No, dana na kaya rin. Tilapia. Alam ko ito. Hindi. Tampal po eh. At dyan rin. Kaya na rin. Wala. Tilapia. Kaya na rin. Kaya na rin Pacquiao. Ano ito? Pagpugi lang. Kaya na rin. Noy-noy lang na. Yun o? Wala pang mati oh. Anak putang naman, pulag yun. Bulag yun po. Sabi lang. Bonbon niya. Kita, dagila. Dagila aja. Hop, hop. Yung timba. Yung timba ko nito, yung timba. Yan nakamalis. Is. Yan po. San Gabriel, takal makanya na eh. Yan ang 1081. Eh. Ibawas na yung kaliskis. Ito siguro minunay yung kwabon po niya naman to. Ano? Ito yung bala. Yan. Baka makawala.
Okay. Ayan ni Bamboo Borno Kampoy Pacquiao. 1, 2, 3. Lesen na yan o. Seryoso na po. Atingge pala nga be sniper eh. Ngini naman mangwage pa tahong. Diyang mga alatila pa pwede na lari ni mga soy. Kutilo ko rin. Sa lamag ko. Tahong. Wala. Pacquiao. Wala may nabuka Pacquiao. Ano rin nyo? Kulang ba rin mo? Bilis, buka ka doon. Dito na, dito ni Tito. Ren, medyo mga regular rin.